So guys, may gagawin na naman tayong isang Poco M3. So ang problem nito, walang backlight ang LCD. So dito, che-check natin. Bubuksan muna natin yung frame na to para malaman natin kung ano ang laman sa loob. Kasi nakadalawang LCD na ako, ayaw talaga magbukas. So walang ilaw. Tapos pero gumagana yung charging niya. Ang ilaw lang ang wala. So bubuksan muna natin dito para makita natin kung ano yung itsura sa loob. Kadalasan dito guys, pag mga ganitong mga error, madalas nangyayari pag merong nasusunog o kaya nababasa. Doon laging nangyayari to kasi matibay, napakatibay ng ano nito, ng backlight IC, hindi basta-basta buibigay. So sa dami kong nagagawa nito, bihira. Ngayon pa lang ako nakagawa ng walang ilaw. So first time pa lang to sa Poco M3. So che-check na lang natin guys. Ito, mukhang basa nga guys. Basa yung ilalim. Ito. So ayan, kulay green na sa dami ng tubig siguro na pumasok. So ayan na. Ang gagawin natin dito guys ay lilinisin natin ng Hudson reducer. So basic lang ito. Ang ano lang dito yung sa backlight, ay backlight niya, LCD backlight ay wala. So ayan, mga basa nga talaga siya oh. So ito yung IC niya. So lilinisin na lang natin 'yan, tapos check natin yung wiring kung buo pa siya. So para sigurado. Ayan, check muna natin yung wiring. So malalaman natin 'yan kung buo pa yung circuit niya galing sa APC connector to sa APC connector to capacitor, kung okay siya. So ganun yung technique diyan. Kung buo lahat, so lilinisin na lang natin kung buo yung wiring. Ganun lang yung strategy dito guys, kasi madalas naman pag mga ganitong mga basa, madalas nakukuha lang sa linis. So kahit anong mga unit, basta hindi siya napuruhan, kasi ititest mo naman yung mga capacitor kung grounded. Malalaman mo naman siya kung grounded, kasi before ka mag-start, kailangan yung battery positive, positive negative sa saksakan ng battery, ititest mo kung grounded o hindi. So ayan, gumagana pa siya lahat guys. Lilinisin na lang natin para gumana yung ilaw. Malamang may mga short circuit lang dito, nagdikit-dikit. So madalas dito nakukuha sa mga linis. Yan yung ginagawa natin para babalik siya sa normal, saka natin bubugahan mamaya ng hot air para matuyo yung ginamit natin na Hudson reducer. So saan nga ba nakakabili ng Hudson reducer? Meron to guys sa ano, sa mga nagtatanong, marami nagtatanong sa akin. Sa hardware, meron ito sa hardware. Mas madali nyo makuha. Hudson reducer PU yung ano nito, tatak. So hindi kayo mahirapan. Napakagandang panglinis to guys sa mga cellphone na nabasa. Kahit hindi lang sa mga cellphone, sa mga ibang appliances. So yun yung the best dito. Pang IC lang kasi to, panglinis ng mga IC. So ako so far, mula umpisa hanggang ngayon, ito talaga gamit ko. So tested na siya na panglinis. Talagang napakaganda ng kakalabasan ng board pag nalinis mo siya. Dahil ayan guys, linis na natin, titest na lang natin kung magkaroon ng ilaw. Ayan guys, nagkaroon ng ilaw. So yun na yung ano natin, pinaka madaling solusyon. So cleaning lang siya, linis, tapos balik na yung ilaw. So hindi na tayo nagpalit ng mga piyesa sa ilaw, ano lang, linis lang ginawa natin. So okay na yun guys. I hope na meron kayong natutunan na naman sa konting tutorial natin. So yun lang, napakasimple lang na solusyon. Para huwag kayo gumamit ng lacquer thinner, medyo delikado talaga yan. Kasi ako, once noon kasi nangyari yan eh, naglinis ako ng
board, namatay yung board. So kaya hindi na ako umulit diyan sa Hudson reducer, sa locker thinner. So ang gamit ko ay Hudson reducer. 'Yun ang panglinis ko talaga. So okay na to, guys. Gumagana na. So wala na tayong error dito. So ganun lang siya kadali. Wala tayong pinalitan na piyesa sa backlight IC. Linis lang ang ginawa natin. So working na siya. Ganun lang ka basic. Basic na basic lang to, guys. Kahit sino kayang gawin basta may maayos kayo na panglinis. Huwag niyo lang itama sa LCD, delikado to. Malulusaw yung mga film. So guys, salamat sa ulitin ulit.